Dahil hindi ko naman taga-sukat akalain, ang kapatid mo ay kapatid niya rin pala. Yung sinabi ng Panginoon Kristo, galing yung sudyat ng Panginoon Kristo. Pag ito ay nawala sa araw na ito, 1 oras ay mamamatay siya. Pero namatay ang kapatid niyo, di ba? Mag-1 taon na pala siya sa itong July 11. Sumpa yun eh. Alam mo bakit ko nasabing sumpa? Yung kapatid mo ay nag-aral maggamot. Kaso yung pag-aaral niya ay hindi ito galing sa mabuting maggagamot. Okay lang sana kung namatay ako, katulad kung namatay ako, gusto ko kayong turuan para magtulong sa kapwa. Kaso yung nabigyan niya ay hindi naman galing sa mabuti. May kapalit. Nangyari, ang kapalit ay hindi niya natapos yung dasal, namatay siya. Dinala siya rito dahil yung papel, diba, ginaganon ko lang yung papel sa paa niya, sumisigaw na siya, hindi niya kaya. Ngayon, yung sa kapatid mo, July 7 na ngayon. Kaya pala sinabi sa aking isipan at sabi utos sa Panginoon Kristo na siya ay 1 linggo hanggang 1 buwan na lang. Kaya, tinanggal ang sumpa sa inyo magkakapatid. Pag natapos, kung halimbawa, pero tapos na yun, kung siya ay namatay sa panahon yon at hindi siya nakarating dito at hindi natanggal yung sumpa, susunod ka. Oo, kasi yun ang sumpa. Kasi hindi niya tinapos. Kaya yung iba ayaw ko magturo maggamot kasi alam nila, mayroong pagsubok pag hindi nila nakayanan. Iba yung galing sa Diyos. Kasi yung Espiritu tatanggalin. Tanda mo yung sinabi ko yun, luya ha, sinabi ko na yun. Ngayon, okay na yung mukha mo, hindi na gano'ng masakit yung tiyan mo, hindi na katulad kanina. Pag dumumi ka, dumumi ka na pala. Pag umihi ka, inom ka agad ng tubig. Uminom ka na agad ng gamot, magpahinga ka. Buhusan ng katawan niya ng tubig. Yan tubig niya may dasal. Hindi biro ang kalaban natin. Demonyo yun. Devil. Patawan lang. Kung gusto niya, kung kakayanin niya, mas bumaba na lagnat niya eh. Hindi na mainit eh. Hindi katulad kanina, yung kamay ko nandito lang sa ulo niya, lumiliyab sa sobrang init. Kung kaya niya, may tubig niya, magtiwala siya. Nagtiwala nga siya kanina na hindi siya na-epektuhan eh. Yung paa mo, walang sugat yan. Hindi ko na nga hinawakan yung stick. Hindi umubra sa yung posporo. Lalong hindi ubra sa yung papel. Kaya gumamit ako ng special na stick. Yan na. Ayos na yung mukha nyo at manatili nawa kayo sa Panginoon Kristo. Maraming salamat sa inyo. Pag malakas-lakas ka na at mga 2 weeks, 1 linggo, o 2 linggo, bumalik ka rito. Babasbasan ka ng Diyos. Pero maggupit ka ng buhok ha. Pag naligo ka mamaya, kung gusto mo maligo, bawasan mo yan. Kakayanin ng katawan mo dahil may dasal. Bumutol ka lang ng konti, itapon mo. Konti lang. Konti lang. Ngayon lang, di ba maliligo? Magpahinga ka muna ng konti. Siyempre maglilinis ka, alam mo na yun. Alam ko na meron kang ano rito. Konti lang. Itapon sa tubig. Okay na. Swerte tayo ngayon, naagapan ng kamatayan. Sumpa yan eh. Hindi tinapos ng dasal ng kapatid mo eh. Hindi ko alam kung sino nagturo sa kanya. Salbahe yun. Hayaan nyo na. Salamat. God bless. Mas maayos na yung mukha mo. Pulang-pula na. Nakakangiti ka na kanina. Kini-interview kita. Parang hindi ka mapintang gulay eh. Hindi siya makalakad eh. Hindi siya makalakad. Okay na yan. Salamat ha. God bless po sa inyo te. Pag bumalik kayo ng 2 linggo, babasbasan kita. Kasi pausukan ka nyo. Para tuluyan na hindi ka nalapitan ng demonyo. Yung demonyo, tinapon na ng Panginoon Kristo. Okay na yan. Salamat. Thank you ha. Thank you. Thank you.